Hello, good morning. No, good morning, everyone. Thank you for joining with us today. This is our first session for the year 2021. No, and I would like to thank all of you na who extend some time no for today. I know na lahat po tayo ay may kanya-kanya pong mga commitments at medyo alam ko po busy din po, and I really appreciate na naka naka-attend po tayo dito no, and I hope na whatever things na matutunan natin dito, ito po ay i-share din po natin sa mga kasamahan natin no, lalo na po doon sa tingin po natin na kaju-join lang po sa business natin, and uh, at least kahit papaano ho makapag bigay sa kanila ng konting guide no, at sana your journey with us here in the PPI would be an exciting journey, and we really look forward na things will turn out to be paano ba to, magnificent no para sa ating lahat, lalo na po sa mga nag-desire to really make big into the business no. Wala pong masama pag tayo po ay nangarap no. Lahat naman ng tao ay nangarap talaga no, and we really look forward na lahat ng mga pangarap natin ay magkatotoo no. So anyway, before po tayo mag-start, baba ko muna tong screen para at least po makapag-interact po tayo, makapag-usap. Ayan. So, guys, I don't know how you have been all throughout the year 2020, but my prayer is that maganda yung nangyari sa atin sa 2020. Whatever would be whatever would be the outcome of the last year na pandemic, I believe it made us more even stronger siguro no. Sa ako personally sa buong buhay ko, wala na pong hihigit pa sa naranasan natin sa 2020. It is the first time ko po na naranasan na lockdown. No, first time ko po naranasan sa buong buhay ko. First time ko po naranasan na ma-lockdown, na parang wala tayong magawa. First time din ako naka-experience na ganito katinding virus na medyo mahaba-haba. Kasi na-experience ko yung SARS, yung MERS, at yung mga iba-iba pang mga bird flu, mga ganun. Pero on a specific span of time lang. Hindi gaya nitong COVID-19, medyo grabe ang haba, no? Ang haba. Tinest talaga yung patience natin, tinest yung kapasidad natin, at higit sa lahat, yung faith, no? Yung faith natin ay tinest din. Faith in God, faith in our government, faith in humanity. Lahat ho sinubok, no? Lahat ay sinubok. But ganun pa man, uh, ito yung gusto ko sa Pilipino, ganun pa man kaya pa nating tumawa sa gitna ng mga pagsubok, sa gitna ng mga challenges sa buhay. In fact, na-lockdown nga tayo, naging busy naman sa Facebook, naging uso yung TikTok, maraming nagti-TikTok, nag-IG, nagpi-Facebook, nagla-live, and we're just trying to entertain ourselves, no? We did try to entertain ourselves. Hindi naman nawawala yung problema, nandyan yung problema, but we endeavor to entertain ourselves. Yan ang galing ng Pinoy, no? Yan ang galing ng Pinoy. Kaya nating mag-smile kahit medyo masakit na, kaya nating mag-smile kahit medyo hirap na, but you know what? Ito lang po talaga yung masasabi ko. We are blessed that we have a culture like this. Sa ibang bansa ho, grabe, ang tindi. Ang iba sa Japan, ang taas ng suicide rate nila kasi hindi nila makakayanan yung mga disappointments, mga challenges, mga discouragement, hindi nila makakayanan. Pero tayo ho, Pinoy, grabe, tinatawanan lang natin lahat yan, no? Tinatawanan lang. So, ngayon po ay casual lang po tayo, ha? Casual lang po tayo yung gagawin natin na pag-uusap ngayon, yung training natin. It's because ang intention talaga natin ay of course matutunan, but at the end of the day, wala naman po talaga kasing learning na mangyayari overnight na ito pinapakinggan mo ngayon, bukas agad magiging master ka na. Wala ho. Imposible.
I've been through a lot of learning session, me personally, pero kahit ako ho, it takes time for me na matutunan siya paulit-ulit, no? Pinapakinggan ko siya ulit over and over and over again. In fact, ako personally guys, ako personally, for a certain thing na matutunan ko, medyo ano ko, sa tingin nyo lang na magaling ako pero medyo slow learner ako eh. Sa isang bagay na bago ko siya matutunan, it will take me around 3 to 4 months na paulit-ulit ko siyang pakinggan, paulit-ulit ko siyang susubukan, gagawin. Yan, mga average, no? 4 to 5 months. Kasi ako personally, yung experience ko, the first time na pumasok po ako dito sa real estate business, that was 13 years ago. Nag-umpisa ako, tapos yun, attend ako ng mga seminars and training. Pero dun sa mga mabilang ko lang, it took me 8 months bago ho ako nakabenta na may first sale. It took me 8 months bago po ako nakabenta ng first na sale ko. Yung iba, yung mga kasamahan ko, medyo madali lang eh. Iba nga, after a week, after 2 weeks, meron na silang kliyente. Pero ako kasi during that time is, yung background ko kasi, biology. Ang alam ko lang, pagtuturo, teacher. So medyo nag-a-adjust talaga ako. Nag-a-adjust ako on the things that I need to do. Pero ito lang po yung meron ako kasi, matyaga kasi akong nag-aaral. Matyaga akong nakikinig ng mga seminars, ng training. Totoo, mabagal. Medyo it took time bago ho ako nakabenta. Pero sabi ko naman, anyway, ang kompetensya ko naman dito ay hindi naman yung ibang tao eh. Ang kompetensya ko dito ay yung sarili ko na dapat kung may natutunan ako kahapon, dapat madagdagan yung natutunan ko today. So if there's anybody that I would like to beat here, that's myself. Yun ang ibibit ko. Kumbaga, ini-endeavor ko talaga that there will be new learnings every single day. Now, if you think na tayo dito ngayon ay, if you notice it, may mga schedule tayo almost every week. I mean, every week talaga yung schedules natin. Ako mauubusan din ako mga friends, no? Mauubusan din ako ng mga i-share. Kaya ako, kahit ako mismo dito ay patuloy ako nagbabasa, nag-a-attend ng training. In fact, ngayong January 20, mag-a-attend ako ng training ni Chinkitan, no? Mag-a-attend ako ng training ni Chinkitan. And binabayaran ko 'yan pag nag-a-attend ako. Alam mo bakit? Kasi kailangan ko rin na may matutunan din ako para kahit papaano may maibahagi din po ako. So, yung buhay natin ay continuous learning 'yan. Wala pong one shot deal diyan. Wala pong eto na, tama na to, hindi na kailangan pang magdagdag. No. Every now and then kailangan po nating magdagdag ng mga bagay-bagay na mga natutunan natin at mga nalalaman natin. Wala pong overnight na learning, lahat po proseso po 'yan. Kaya nga if na-notice nyo yung nag-apply kayo sa trabaho, tapos natanggap kayo sa first job nyo, 'di ba? Dumaan din po kayo ng training. At doon sa training nyo po, nang nag-attend kayo ng training, hindi rin naman ninyo nakuha lahat eh. Na at one time na umupo kayo, hindi nyo nakuha ang lahat ng dapat nyo matutunan. Kailan mo ba nakuha yung dapat mong matutunan? Alam mo kailan? Nung time na nagtrabaho ka na, nag-observe ka lang doon sa mga kasamahan mo, ano kaya yung ginagawa nila? No? So kung ano yung ginagawa nila, technically kinikopya mo lang. So that's the time na you will begin to learn it by yourself. Then, unti-unti ka nag-a-apply doon sa mga sarili mong inputs kung paano ba kaya to gawin? Ano kaya to? So unti-unti mong nabibigyan ng flexibility yung pagtatrabaho. So most of it actually ay nakukuha mo doon sa mga nakikita natin. In which tama nga yung sinabi nila, much is caught than being taught. So mas marami daw tayong natutunan doon sa mga nakikita natin kaysa doon sa mga napapakinggan natin. Kaya ang gusto ko talaga dito sa real estate, OJT. Pag napakinggan mo, gawin mo. Huwag mong isiping magkamali ka. Kasi the more na magkamali po tayo, the more po natin naiintindihan kung ano yung ginagawa natin. Pag wala po tayong pagkakamali, wala po tayong learning parameters. Di ba? Wala po tayong parameters. At ito lang po din ang dapat nating malaman. Wala pong tao na nagiging successful sa buhay na hindi po siya dumaan ng sangkatutak na failure. Di ba?
Wala pong tao naging successful. I don't know. Sa pagkakaalam ko, ako personally, wala pong taong nagiging successful sa buhay na hindi po dumaan na sangkatutak na failures. But again, failures are not meant to put us down, but failures are actually meant to make us strong. Guys, ang laban ng buhay ay hindi pagalingan yan kung hindi palakasan ng loob. Okay? What makes you sustain in this journey, no, what will make you sustain and achieve your goal is not because magaling ka, but because you are able to endure. But because you are persistent, but because you are patient, but because you are disciplined enough to do things na dapat mong gawin. Failure, normal yan. Challenges, normal yan. It's always normal. Alam mo ang dapat na respond dyan? Learn to go beyond and above the challenges. So ano ang dapat natin gawin? Dalawang bagay lang po ang always kong sinasuggest. You sharpen your mind and you strengthen your heart. Sharpen your mind, strengthen your heart. The more you sharpen your mind, the more you strengthen your heart, the more you become stronger. Okay? You need to cultivate this mind. Alam mo bakit? Because what surrounds you are all negative. You will hear negative, you will see negative. Everything that surrounds us are always negative. Now, what will sustain you? You are going to feed this mind constantly with information, positive learning information, so that this mind will be bombarded with a lot of positivity. Now, the more this mind is fed, the more your confidence becomes stronger. The more your heart becomes stronger. So that's the reason why I always say this, na dito sa DPPI, sharpening the mind and strengthening the heart. Yun po yung objective natin. Kasi matalas man ang isip mo, pag hindi ito malakas, bibigay ka rin. So kailangan palakasin din natin to. Kaya balanse. Lahat ng mga trainings natin, if nakikita nyo, balanse po. Mind, body, and spirit po yan. Alam mo bakit? Because that's human being. That's an essential ingredient of a human being. We are composed of body, soul, and spirit. And therefore, in order for this body, for this so-called human being to function well, we need to cultivate our body, we need to cultivate our souls and spirit. No? That's the reason why last night at 8 p.m., we have the circle. That's our program in order to cultivate our spirits. We have also program that motivates our souls. Now, in fact, tonight, we will be talking about leadership and management. Iba naman ang itatarget nun. Today, ito naman, may naman ang pag-uusapan natin. So, it has to be on a holistic approach. Hindi po pwedeng one-sided. No? In order for us to be successful, totally successful, in what we are going to do, we've got to put the balance in everything. Dapat balanse po siya. Okay? Dapat balanse po siya. It may not come easy. No? Ito lang po yung gusto kong ipaabot sa inyo. Huwag niyo pong madaliin. Huwag niyo lang pong madaliin. Alam niyo bakit? Iba-iba po yung learning curves po natin. Pag sinabi nating learning curves, ang iba madaling matuto, ang iba din hindi. Gaya ko, it took me 8 months bago po ako nakapagbenta. Alam mo bakit? Kasi hindi rin po ako ganun kabilis matuto. So, paulit-ulit, no? Paulit-ulit ko siyang pinapakinggan at paulit-ulit ko siyang ginagawa. Pinapractice kumbaga. Okay? So ngayon, ang pag-uusapan po natin ay pinaka-basic po, no, in which I believe na marami naman sa atin dito ay first-timer din. Okay? So, balik ko muna itong screen ko, ha. Ayan, okay. So ito po. So, dahan-dahan po nating pag-uusapan to para magkakaroon po tayo ng mga bird's eye view lang perspective. Wala namang mga prerequisite dito ng mga lessons eh. So every lessons that we're going to do here are just practically random. Okay? So let's start. Okay. Go ahead. Sell me this pen. Today I'm going to teach you how to sell anything to anyone anytime. Now,
When it comes to selling, when it comes to closing, there's so many techniques and so many ways. Today, I'm gonna share with you 3 powerful secrets that you can use to sell anything to anyone. The very first secret is this. How do you turn something that's a commodity? How do you sell a product? How do you sell a service in such a noisy marketplace? Number 1, understand this. People don't buy because of logic. People buy because of emotion and they justify it with logic. People buy based on emotions and they justify it with logic. I want you to think of something that you want to buy in your life. It could be a car, it could be a house, it could be anything. Just I want you to picture that. Once you have that in your mind, I want you to ask yourself this question. Why do you want to buy it? Why do you want to buy that particular item? Why do you want to own that item? Why is that? Maybe it's a new suit, it looks good on you. Maybe it's a new dress. Maybe it's a new car. Maybe it's a new house. Maybe it's that vacation. But why do you buy it? I want you to dig a little bit deeper. If you peer through the layers, I think you'll realize you are buying emotions. Maybe you buy the item because of greed. You want to make money or you want to save money. Or maybe it's because of generosity, that by buying this item is going to help other people. Have you noticed sometimes even there are companies out there, if you buy this particular product, they're going to donate a certain amount to charities? Maybe you buy because of generosity. Maybe because of shame, that if I don't buy this, I'll look foolish. If I don't own this, I'll look foolish. Or maybe it's fear, that if I don't buy this, I'm going to be missing out. I don't want to miss out. Maybe it's an escape, that you go on the vacation, your 9-to-5 job is driving you fucking crazy, and you say, oh man, I need some time off. Maybe doing it, buying it because of escape. Whatever those reasons are, those are very often emotional reasons. So you buy because of emotion, and you justify it with logic. So think about when you're selling something to somebody. Are you just talking about features and benefits? What this thing would do for you? Or are you pushing those emotional hot buttons? I remember one time I was in Harry Rosen, which is a very well-known kind of menswear store, high-end in Vancouver. I walked into the store and I was walking by the Tom Ford section. And the salesman approached me and said, sir, is there anything I can help you with? I said, no, I'm just browsing around. And he said, do me a favor. Put this suit on. Now, at the time, I've never owned a Tom Ford suit before. I have a lot of suits, but I don't have a Tom Ford suit. He said, do me a favor, put this on. I said, all right. I put it on. He said, how do you feel? Well, it feels pretty good. I said, okay, also try this on. Put on this tuxedo. I said, okay, that's pretty good. He said, oh, it looks great. He said, sir, are you a fan of James Bond? I said, who isn't a fan of James Bond? Like, duh. He said, you see this suit right here, this tuxedo, is the exact suit, exact same design as James Bond wears in Casino Royale. You know the scene when he was gambling? I said, fuck, it looks good, right? And before you know it, I bought the damn fucking tuxedo, right? And it's a lot of money, it costs a lot of money. And if you think about that, what am I buying? I'm buying emotions. What I'm buying is this. I'm buying when I wear this tuxedo, I feel good. As a James Bond fan, I feel like James Bond. Even logically, I know this, of course, it's not James Bond. I'm not James Bond. But emotionally, it takes me there. This is cool that I own, I wear the same tuxedo, the same fit, right? The same everything. And then he upsold me on the damn, like the shirt and the cufflink, the whole 9 yards, right? That's what I'm talking about. People buy because of emotions and they justify with logic. You have to understand that. Don't push your products. Don't just push your services. Don't push the features and benefits. Think about what are those emotional hot buttons that you're pushing. Number 2, people don't buy their way into something. They buy their way out of something. It means people very often they're buying something because they have a problem they want solved. They want to buy their way out of that problem. People don't buy the drill. They want to hold on the wall. So what is it that you are helping them solve? That what problem? What is it? What is that thing? You have to understand. So I always say the amount of money that you make is in direct proportion to how deep you understand
your marketplace is paying. The amount of money you make is in direct proportion of how well, how deep you go, how much you understand your marketplace is paying. So you have to understand what it is, what are the pains that people have, and how can you help them relieve some of that pain. So think about that. Number 3, people don't buy products and services, they buy stories. Because when there are so many choices out there in the marketplace, on the internet, any product that you want, there are hundreds and hundreds of choices. How do you stand out? How do you add emotions to a commodity, a pen? What's the difference between a $2 pen like this or an $800 Mont Blanc John F. Kennedy limited edition exclusive pen? $800 pen. It's the same pen. It has the same functions. Story. When you add story to an item, suddenly when you add the John F. Kennedy, the president's story attached to a brand, to a logo, it is 10 times more valuable. It is 100 times more valuable. It is 300 times more valuable, that particular pen. All because the story, it writes the same. A $2 pen you can write too. That's the difference. So think about what's the story? How can you inject stories into everything that you do? Maybe it's an origin story. How did you get started? Why do you do what you do? What are also stories of your customers? I've just launched a new YouTube channel. You can click on the link below. I'll put a link below in the description. You can check it out. It's the Dan Lok Global Community on YouTube. It has nothing to do with the program that I teach. It has everything to do with stories. It's stories from my students, what they have learned, their background, their stories. It has nothing to do with me. It has nothing to do with the program that I run. It has nothing to do with that but stories. It's other people's stories, other people's success stories. So where are you using stories in your marketing, in your business? How else can you use stories? Remember, facts tell, stories sell. Facts tell, stories sell. So comment below, tell me, based on these 3 secrets, how will you sell me this pen? Go ahead, comment below, sell me this pen. Okay, no? So may maganda tayong discussion points today, no? So ito muna, pag-usapan muna natin. First, okay. People buy because of emotions and they justify it with logic. Yung una, 'di ba? Yun ang yung una. Now, I always say this over and over again that buying a home is an emotional thing. Okay. Bakit emotional ang pagbili ng bahay? Number 1, it is a long time dream. Matagal na pong pangarap ng bawat pamilya na magkaroon ng bahay. And most likely, ang mga nanay, ito yung unang nangarap na magkaroon ng bahay kasi siya ang nakakakita kung gaano na lumalaki yung pamilya niya. Siya yung nakakakita, yung comfort sa bahay, siya yung nakakakita doon sa mga pangangailangan sa loob ng bahay. Owning a home is everybody's dream. Bago pa ikinasal, magnobyo pa, nagplano magpakasal, ng kinasal, magplano na magkapamilya, nandoon na po ang istorya na magkabahay. Every single step of the way, nandoon ang istorya ng buhay na gusto nilang magkabahay. In short, matagal na matagal nilang pinapangarap yan. So in short, the moment na ikaw ay makipag-engage dun sa kliyente mo, always remember, you are there to help them realize their dreams for their family. Your role is very instrumental para doon ma-achieve ang matagal na nilang pinapangarap. Now, because you are able to identify that emotion, dahil na-identify mo ang emotion na yan, by the time na makipag-usap ka sa kliyente mo, ito talaga ang mangyayari. You will be able to connect to your client heart to heart. Sabi nila, ang technical term nila, ang tawag doon ay client's rapport. Yun ang tawag nila, rapport.
But ako, I will choose to say it client relation. I will choose to say it. Bakit ho? When you are able to connect to the emotion of the other person, you are not just building a rapport, but you are already connecting to the person who desires to own a home. If you are able to connect sa person na nag-desire na magkabahay or magka-condominium, you are going to offer the person a property that exactly what he wants, and at the same time, i-offer mo siya hindi dahil para may offer ka lang, but i-offer mo sa kanya dahil ito yung pinaka the best na nakikita mo na para sa kanya. Why? Because you are now already putting yourself in her shoes or in his shoes. So kung ikaw ba naghahanap ng bahay, gusto mo ba pangit na bahay? Gusto mo ba hindi kalidad nga bahay? Gusto mo ba bahay na walang kasiguruan na makakatira ka? Eh syempre hindi. This time, it's no longer about just the sale. It is about putting yourself into somebody else's shoe so that you are able and effectively makapagbigay ng napakagandang suggestion or recommendation sa mga kliyente natin. Kaya nga, I always say this I don't I don't care if ikaw ang pinakamagaling na salesperson sa buong mundo. If you cannot even connect to the heart of the person that you are talking to, you are useless. Alam mo bakit? Always remember, balikan natin to. People buy because of emotions and they justify it with logic. So kung gusto niya yan, at talagang nakita niya na swak yan para sa pamilya niya, the way to avail that unit is he's going to find ways in order he could get that. He's going to take onto his resources. Let me explain you this one, or allow me to share this story. I was renting here in Lapu-Lapu City for the longest time, actually. But it was on the time that kasi doon nagtrabaho ako sa Pepsi, hindi po kami naka-own ng bahay, nag-rent lang po kami. Nakapag-own na po ako ng property ng bahay namin nung nasa real estate na po ako. And when we plan for having itong tinitirahan namin ngayon, nung nakita namin na gusto talaga namin, itong bahay ko hindi naman malaki, no? I live in Ahoya subdivision. The size of my house is only 40 square meter house. May 2 bedroom. Tapos may lawn naman kasi ang lote malaki, 165 square meters. So may lawn kami sa labas, no? For farming. Kasi yun ang gusto namin . Yun ang gusto namin. We don't practically want a bigger house, but what we want is a bigger lawn kasi we want to have more time outside. Yun ang desire namin. Nung nakita namin, sabi namin, gusto namin to para sa mga bata. But the problem is that yung monthly kasi namin dito is around 13,000. Pero yung kaya namin nga budget during that time, kasi 7 years na kami dito, yung kaya namin nga budget during that time is nasa mga 7 to 8,000 lang. Now ngayon, the challenge is may difference po kasi doon sa monthly amortization nga 13, doon sa kaya namin nga budget, may difference na 5,000 pesos. Now, dahil gusto namin, no? Ito yung sinabi ko na people buy because of emotion and we justify it with logic. So dahil gusto namin, ang unang pumasok sa isipan namin is paano kaya tayo makakatipid ng extra 5,000 pesos para idagdag natin sa budget natin na 8,000. So yun ang nangyari. So tiningnan namin na ito pwede nating i-eliminate to. Kasi kami naglilista kami ng mga expenses sa bahay . Ito eliminate natin tong Jollibee, eliminate natin tong soft drinks. Marami kaming in-eliminate para makapag-come up ng 5,000. Kaso short pa rin. No? Doon sa mga pwede naming ma-save, if naalala ko during that time, kaya lang namin mag-save na mga around 2,000 plus sa isang buwan. So kulang pa kami.
kulang pa kami ng mga around 2,000 plus. So ang next option is, sige, maghanap tayo ng posibleng pagkakitaan na pwede tayong kumita ng pangdagdag na 2,000. Naalala ko during that time ay nagtinda po kami ng uling. Yan, naalala ko yan. Nagtinda kami ng uling. Nasa Paho kami malapit sa Gaisano Mall na nagrenta. Nagtinda kami ng uling. Yan. Para mapunan yung kulang. So the reason why I'm sharing this to you is because when you are able to connect to the person na gustong magkabahay, you will be talking to the person on a level na magiging personal siya. No, in a level na magiging personal. Hindi na to for the point na basta lang na may i-offer ka at pag ito ay na-reserve ay makakomission ka. Hindi na. Iba na po ang magiging labanan nito. Para mo nang iniisip na parang ikaw na yung kumukuha or bumibili ng property. Parang gano'n na. So ngayon, to cut the story short, here we are. Nakatira na kami dito sa property na ninanais namin dati. So ito yung point ko na people buy because of emotions and they justify it with logic. Okay? So I hope when you are going to entertain your clients, don't look at them as just simply clients or just simply numbers na nag-inquire. Treat them as human being, treat them as a person, treat them as a friend, connect them to their hearts so that you are going to communicate to them in a way na maiintindihan mo siya because ngayon nakipag-usap ka sa kanya heart to heart, puso sa puso na. So iba na po kasi ang magiging labanan diyan. Okay? So next people buy their way out of something. Okay? Ito yung sinasabi ko always na we as property liaison specialists, we are a problem solver. May taong lumapit sa atin, nag-inquire sa atin, hindi yan nag-inquire ng bahay. Hindi yan naghahanap ng bahay lang. Ang hinahanap niya, gusto niya mas-solve ang problema niya na nangupahan siya na ngayon gusto niya na magkaroon ng home. Home ang gusto niya. Okay? You're not just selling a house, you're selling a home. Remember that always. You're not selling a house, you're selling a home. You're not selling a subdivision, you're selling a community. Alam mo bakit? Pag ganun po ang magiging perspective natin, you will be focused more on the benefit rather than the features of that community or on the feature of the house. You will be more concerned of the benefit. So, paano ba yan i-translate ang benefit, Joe? Okay, tingnan natin sa subdivision. Ang subdivision mayroong amenities. May basketball court, may multipurpose. Ang iba may swimming pool, may jogging trail at iba-iba pa. Now, that amenities, ano ba ang sinolve dyan? Ano ba ang sinolve dyan? Number 1, family bonding. Number 2, instead na you go out somewhere para mag-enjoy, hindi na, dito na, sa loob na. Instead na kailangan mong mag-beach, dito na kasi may swimming pool sa loob. Instead na pupunta ka sa iba-ibang mga gym para maglaro ng basketball, dito na, sa loob. Safety, security. Yung story niya, no? Ang example na ginamit niya kanina, ang tao daw ay bumibili ng barena. Barena yun, na drill. Hindi dahil gusto niyang magkaroon ng barena, but because may problema siya na gusto niyang magkaroon ng butas ang wall niya. Magkaroon ng butas ang wall. So ang kailangan niya is drill. So bumili siya ng drill para magkaroon ng butas. Pero ano yung problema? Butas. Yung ganun ba? So in short, take this as an example. People came to you, inquire to your posting, not because they want a house, not because they want a condo, but because they want a home. Because they want a community. Siguro nag-rent sila sa bandang squatter. Gusto nila na medyo maganda yung lugar. Friends, look at the stories behind. Pangatlo po, people buy stories. Yan. Storya. Minsan kasi we are tempted to talk more on the features of the property. But what is important is actually the benefit that they can get if they will take the subdivision. For example, ma'am, itong subdivision na to, ito yung community niya. Describe nyo. Dito, ma'am,
Kasi pag nag-site tour kayo, nakikita niya yan eh. Swimming pool, nakikita niya subdivision, basketball court, nakikita niya multipurpose. And this is how you're going to tell the story. Ma'am, pag dito na po kayo nakatira sa community na to, use the word community. If dito na kayo nakatira sa community na to, alam niyo ma'am, mga anak mo pwedeng maligo dito. Ano yung kwento mo? Sinabi mo ba yung swimming pool? Hindi. Ang sinabi mo, yung mga anak mo pwedeng maligo dito. Okay, take note for example. Hindi mo na kailangan sabihin na, ma'am, yan, swimming pool. Nakikita naman niya yan eh. Oh. Yes, so sasagutin nga, yes, nakikita ko swimming pool. Alam nga naman dagat yan, swimming pool yan. Oh. So, he already know that you are actually pointing to a swimming pool. But what will catch her ears is actually what you said. Ma'am, pag weekend, ma'am, yung mga anak mo pwedeng maligo dito. Banda ron, ma'am, may picnic area tayo. Pwede kayong mag-barbecue doon. O, so ano yung mapipicture niya? Yan, story, benefit. Ma'am, si sir at saka yung mga anak mo, pwede silang maglaro ng basketball dito. No? Ito, ma'am, buong community, may mga safety naman, may mga passageway. Pwede silang dito, ma'am, mag-walking or mag-jogging. Pwede kayo, ma'am, magbabike-bike kayo sa loob ng community. Ano yan? Story. Di ba? It will help them imagine na kung ako ay titira dyan, ganito ako kakomportable. Pagpasok sa bahay, alam mo ma'am, ito yung alam niya yan, living area yan. Alam niya, may sofa eh. Ma'am, dito kayo ma'am, pwede kayo dito kasi mas spacious ma'am, pwede kayo manood dito ng TV after dinner. Kasi ito ma'am, medyo maluwag naman ang area, so kasya kayo dito ma'am for dinner, tapos malapit lang po yung kitchen, so hindi na po kayo kailangan pang lalakad ng medyo malayo. So talk about the convenience, talk about the as if you are there living in that house. Okay? Kaya nga I always encourage everyone to attend site tours. No? Pag may invitation na may mga site tour, invitation na mga showroom visit, mag-attend kayo. Alam mo bakit? Because it would greatly help if you have a clear understanding of what you are talking about. It would greatly help if ikaw mismo nakita mo kung ano yung pinagdadaldal mo dyan. Iba po kasi pag nakikita mo ang actual. Alam mo ma'am, pag nandito na kayo dito sa community na to, sa labas ma'am, paglabas mo lang, may dalawang school po diyan, may private at saka public. So walking distance lang talaga ma'am, pwede lang niyo po ilakad yung mga anak natin. Sa bandang kanto ma'am, isang sakay lang ng tricycle. Pwede kayong mamalengke doon, may talipapa doon. So ano yung sinasabi mo? Ano yung kwento mo na story this time? You are telling a story, you're communicating to your client na when they are going to live in this community, it's gonna be convenient. Alam mo bakit? Ito yung always na naalala ko. Nung bago kaming kasal, nakatira kami sa Basak, Cebu City. Yang dating Shopwise ngayon, yung Shopwise ngayon, dati po Rubber World yan. Okay? Kung taga Cebu kayo, alam niyo po yan. Yang Shopwise ngayon, na nasa tapat ng Super Metro, Rubber World po yan. Sa gilid ng Shopwise na yan ngayon, may maliit na kalsada, kasi squatter area yan, diyan kami nakatira. Okay. No, ngayon, syempre, bagong kasal, nakatira lang kami sa maliit na parang kwarto during that time, kasi nag-uumpisa. Ang hirap mag-umpisa, guys, no? I believe you understand what I'm talking about. Ang hirap mag-umpisa. So, by the time na naghanap po kami ng pagkakitaan, ay syempre, ang maisip talaga agad natin, punta ako ng MEPSA kasi may mga trabaho doon. So, lapu-lapo yon. So ngayon, ang the most reasonable option is, pag nakahanap tayo ng trabaho doon, ang layo, Basak, tapos lapu-lapo. Nako, ang hirap. So kailangan nating lumipat doon. Nagiging struggle siya namin kasi nung nakahanap ng trabaho na, nagiging struggle siya namin kasi feeling namin ayaw naming umalis doon sa gilid ng Rubber World kasi we already feel the convenience. Kahit squatter yon, we feel the convenience kasi alam namin saan mamalengke, alam namin paano sumakay, alam namin lahat kung saan kami pupunta. Kung lilipat kami sa Lapu-Lapu, ang apprehension namin is
baka malayo sa palengke, paano mamalengke, mga ganon. So, pumatak sa isipan ko yan, na lahat ng tao na gustong maglipat, minsan nagsa-struggle yan sa paglipat kasi ang unang titingnan niya, ang distance, ay nako, ang layo. So yun yung unang i-address. Bakit kaya naisipan niya na malayo? Was it really the distance or was it really the comfort? Ako personally, nakita ko it was actually the comfort of living. Bakit komportable ka dyan sa tinitirahan mo ngayon? Kasi alam mo kung saan ka mag-grocery, saan ka mamalengke, saan ang barangay hall, saan ang health center, saan ang lahat mo gustong puntahan. Alam mo. Alam mo paano sumakay from there to there. Alam mo talaga, in short, ang pasikot-sikot sa lugar mo. So anong meron dyan? Convenience. So ngayon, how are you going to tell the convenience in order for your new buyer na lumipat sa bagong property na inoffer mo, 'di ba? Yun ang magiging magiging challenge. So you talk about what are the common landmarks and destinations sa palibot ng community. 'Di ba? School, health center, barangay center, paano sumakay papuntang sakayan, papuntang City Hall. Lahat ng mga common destination ay dapat alam mo. Paano mo malaman yan? Simple lang. Pag sumali ka sa mga site tours. Yun lang po and the only way na makikita mo yan. Okay? You can never really, pwede kang sabihan. Pwede kang i-inform na dyan meron ganyan. But iba pa rin yung conviction level mo pag ikaw mismo ang nakakita. So, my suggestion, try to find ways na makapunta kayo. Makasali kayo. Okay? So, for the purpose of invitation, mamayang hapon, 2:00, meron po tayong showroom visit sa saan ba yun? Kalimutan ko. Mandani Bay. Sorry. Mandani Bay. No? Meet up natin. Ito ay pinangungunahan ni Novelyn Alcober. Meet up is, ano ba yung sinulat ko? Park Mall. No? Park Mall sa tapat ng Bose Coffee. Okay? So, kasi sa tapat lang magko-cross lang tayo. Nandun yung Mandani Bay. So, titingnan natin yung showroom para tayo mismo makita. So ang meet up natin guys ay nandun si Novelyn Alcober, 2:00, nasa tapat ng Bose Coffee sa Park Mall. Kung taga dito kayo, taga Cebu. Okay? And please, tayo 2:00 po yan day, but Filipino time tayo Filipino time. Okay? Ano nga yung Filipino time? Filipino time is on time. Okay? Filipino time is on time po tayo. Okay? So, ilagay niyo 'yon sa sa memory niyo na ang Filipino time ay on time 'yan. No, hindi late ang Pinoy. Ang late Spanyol. Kasi yang na-develop natin na late at saka siesta, hindi atin 'yan. That is actually of Spanish origin. Ganun ang mga Spanish, no? Kahit nga ngayon sa Spain, meron pa yang siesta sa kanila. After lunch, hindi talaga yan sila magtatrabaho hanggang hindi magiging 2 o'clock. May siesta talaga sila hanggang ngayon, no? So sa Spanya natin naman na yan. So hindi atin yan, in short, no? Hindi atin yan. Ang race po natin, ang lahi po natin ay Indo-Malay po tayo. So pag sinabi nating Indo-Malay, we are of Indonesian and Malaysian blood. Kaya kung pupunta kayo ng Indonesia, para kayong nakakakita ng Pilipino din. Pareho talaga yung feature natin sa kanila, no? So, yun po yun, no? Yun po yung tatlo. People buy with emotion and they justify it with logic. People buy out, no? People buy their way out of a problem. And the third one is facts tell, but stories sell. So it's all about stories, no? It's all about stories. So yun ang alamin mo, and the way na malaman mo yan if ikaw ay nakakita sa project. Okay? By the way, itong session natin na to is also recorded or live in YouTube. Pwede nyo pong i-review to sa
sa sarili niyo pong oras para po may continuous learning. And at the same time, pwede rin ninyo pong i-share sa mga kasamahan natin na mga members na hindi po sila nakarating po today. No, pwede po ninyong i-share sa kanila para mapakinggan din nila ang pinag-usapan natin today. Okay? So tuloy tayo. Okay, here. Sige. This one, medyo we will go a little bit technical para more or less makikita lang natin yung flow. No? Sige ho. Everything begins with a prospect. Ayan, everything begins with a prospect as an inquiry na magtanong sa iyo ang prospect. Okay. Now, of course, bago po dumating ang prospect, may ginawa ka. Nag-post ka sa Facebook, nag-post ka sa social media. Kung may selling website ka, mga Property 24, OLX, Lamudi, or that property, doon po galing yung prospect. Okay. Na ngayon, ang prospect ay dumating sa buhay mo. Ganon. Ang prospect ay dumating sa buhay mo. Ngayon, dahil dumating siya sa buhay mo, ano yung gagawin natin nang dumating to sa buhay mo? Ito po yung una nating gagawin. Ang prospect natin, nagtanong siya sa iyo dahil may gusto siyang malaman. Of course, no? Nagtanong siya sa iyo dahil may gusto rin siyang i-clarify. May gustong itanong, may gustong malaman, at may gusto rin i-clarify. Nagtanong din siya sa iyo dahil gusto niyang i-verify ang nakita niya dun sa post mo. Yun yung mga posibilidad. Ganun pa man, whatever would be the reason dun ni prospect na nagtanong, ito ang dapat mong ma-accomplish. No? Tandaan to ha. Ito ang dapat na ma-accomplish mo sa pakikipag-usap mo sa kanya. Dapat ma-identify mo yung preferred location na gusto niya. Okay. Gaano ba kaimportante na ma-identify ang preferred location? Kaibigan, ang dami pong projects sa balat ng lupa. Hindi po pwedeng ibigay natin lahat yan sa kanya. Mahihilo yan. So ngayon, it is important that you can identify kung ano talaga or saan talaga yung gusto niya na location. So, the best way to know is to ask. Wala namang ibang paraan eh, walang magic dyan. Hindi mo kailangan puntahan si Madam Auring para malaman mo, no? So, the best way is you ask, Ma'am, maraming salamat po sa intention niyo po na mag-inquire po sa atin. Saan po ba yung preferred location niyo po, ma'am? Doon sa gusto niyong property investment. Pag tinanong mo yan, most likely ang sagot niya ay on the basis kung ano yung nakikita niya. For example, ito lang, lagyan na lang natin ng example. Although sa iba sa inyo ay galing sa ibang lugar, but medyo familiar kasi ako Cebu eh. So Cebu yung gagamitin ko, no? Let's say for example, naghanap ako ng bahay sa Consolacion, Cebu. Ngayon, nagtanong ka kung saan yung preferred location ko na gustong magka-property. Ang isasagot ko, for example lang ha, Dexter, wala ka bang na malapit dyan sa FUDA? So yun, nagbigay siya ng landmark. Malapit sa FUDA. So ngayon, ito na yung next na step mo. Kasi nagbigay siya eh. Nagbigay siya ng idea ngayon na malapit sa FUDA. So ngayon, yung iisipin mo ngayon nga project ay properties within FUDA, na malapit sa FUDA, siguro within the next 5-kilometer radius, na malapit sa FUDA na pwede mong i-share. Okay, ngayon. Ang next na tanong ay ito. Sir, ano po ba ang type na investment na gusto niyo po? Ito yung tanong ni Dexter. So, syempre, sasagot ako. Ako yung kliyente. Ay, Dexter, okay lang ako na townhouse.
Kahit dikit-dikit, okay lang po ako dyan. Kung meron po kayong makita nga one story na bahay, okay din po ako. So, basta sa ganun lang po na nga ratio. Ang next na tanong ni Dexter, sir, pwede ko po bang malaman magkano po yung budget na sineset aside mo on a monthly basis? Ayan, no? Monthly basis. Yan, monthly basis. Na siniset aside mo on a monthly basis para po dito sa project natin na gusto mong ma-avail. Bakit ka nagtanong on a monthly basis na budget? Bakit hindi ka nagtanong magkano yung sweldo? Sasampalin ka niyan, magtatanong ka ng sweldo, no? So, the reason why nagtatanong ka kung magkano yung budget na nilalaan niya para doon sa plan niya na property is because para alam mo kung ano yung property na i-offer mo. Okay. Na ngayon, pag sinabi niya sa iyo na, Dexter, okay na ako doon sa 10,000 monthly. Kung diferensya man ng konti, titingnan natin, Dexter, ha? So ngayon, maghahanap ka. Now, within the 5-kilometer radius, property, pwede townhouse, pwede rin one story, basta yung budget, papasok dun sa 10,000 monthly payment. Bakit kailangang importante na malaman yan? Alam mo bakit? Kasi you might be offering a type of house na hindi kaya ng buyer mo. Nakakainsulto po yan. Nakakainsulto yan. Sinabihan ka na ito yung budget ko, ba't mo ako bigyan ng ganyan? Di ba? Nakakainsulto yan. Okay, ito po yon. The reason why you want to ask that question, it is because para alam mo kung ano yung mga itatanong mo doon sa upline mo. Kasi siyempre maghanap ka ng project eh. Siyempre bago ka, hindi mo pa kabisado lahat ng mga project. Okay? Hindi naman kasi pwede na magtanong ka na kasi nakuha mo na yung information, ha? Okay? Granted na nakuha mo na tong information na to. Yan. Nakuha mo na yung information na to. Po-proceed ka on the next objective. Okay. Ngayon, ang next mong objective ay kakausapin mo yung upline mo. Okay. Saan mo ba siya kakausapin? Okay, ito yung suggestion ko ulit. Always go to the team group chat. Ayan, always go to the team group chat. Alam mo bakit? Because gusto ko po na magtanong po kayo sa group chat kasi baka may kasamahan tayo doon na may alam doon sa hinahanap mo. Okay? Baka may kasamahan tayo na kabisado niya ang lugar na ini-inquire mo. At at the same time, nandun din naman si upline. So, kumbaga, hitting two birds at one stone ang pag-inquire mo. So, group chat talaga, guys, ha? Team group chat. Okay, may team group chat naman kayo. Okay, ito na. Punta ka na sa team group chat. Chat ka na. Ano kaya ang magiging outcome kung ganito yung tanong mo? Ma'am, sir, meron po ba kayong project sa Konsolasyon? Ano kaya sa tingin mo ang ibibigay? Ibigay nila lahat ang project sa Konsolasyon. Oh, ilan yon? Estimate ko mga 18 projects. So lahat yon ibibigay. O yun ang point ko. Mahihilo ka. Kasi hindi siya nakatumbok eh. Hindi siya nakatumbok. So pag sinabi mo malapit sa FUDA, ang ibibigay sa iyo ng mga kasamahan natin, project malapit sa FUDA. Pag sinabi mo Konsolasyon na malapit sa SM, bibigyan ka ng project na malapit sa SM. Di ba? Nakita nyo? Elimination. No? Process of elimination yan. Kaibigan, hindi mo pwedeng bagsakan ang kliyente mo na saan katutak na project at sabihin mo, ma'am, sige ma'am, eto ma'am, mamili ka na dyan. Ano yan? Window shopping? Hindi. So hindi mo pwedeng bagsakan yan na saan katutak na mga project na kahit siya hindi niya alam saan yan. Bigyan mo siya doon sa gusto niyang location. So ngayon, pumasok ka na, nasa team group chat ka na,
nandun na yung upline mo, nandun yung kasamahan natin. So ngayon, ay, magtanong ka, Ma'am, Sir, meron po ba tayong project na sa konsolasyon na malapit sa FUDA? Na ito po yung budget, ma'am, nasa mga 10,000 lang po. So ngayon, yung mga kasamahan natin, mga kaibigan natin sa DPPI, ano yung ibibigay niya sa'yo? Project na malapit sa FUDA, kung meron man. Project na 10,000 ang monthly, kung meron man. Kung wala naman, magbibigay din naman sila ng abiso. Okay. So, ngayon, sasagot na sila. Oy, Dexter, meron itong project na to, so and so. So ngayon, ang next na step ni Dexter ay ito. Ma'am, sir, pwede niyo po ba akong i-add sa group chat ng developer na yan? Okay, ito ng pangalawa, Developers GC. Ayan, Developers GC. Okay, may dalawang group chat po tayo guys ha, para hindi po tayo malito. Okay, ito po. Di ba ngayon, nasa loob ka na ng group chat, ng team. Okay, team group chat. Binigay mo na yung gusto, kailangan mo at sinagot ka na. Okay. Nang sinagot ka, ang next na ipakisuyo mo ay ito. Ma'am, sir, salamat po sa sagot ha. Pwede mo po ba akong ilagay, ma'am, i-add sa group chat ng developer na yan na sinabi mo na malapit sa FUDA? Oh, okay. So ngayon, i-add ka na sa developers group chat. So ano nang mangyayari doon? Ito, nakikita nyo ha? Mula doon sa kliyente, nagtanong ka, alam mo kung ano yung itatanong, alam mo kung ano yung gusto niya, pumasok ka, saan ka pumasok? Sa team group chat. Bakit ka pumasok sa team group chat? Para magtanong kung meron bang project na malapit sa FUDA na 10,000 ang monthly. Kasi baka may kasamahan tayong may alam at nandun din po yung upline po natin. Pati na nga consultant, supervisor, manager at saka consultant. In short, marami ang tutulong sa iyo pag group chat. Huwag yang PM. Group chat. Pumunta kayo sa group chat kasi maraming makakatulong sa atin. Ngayon, pag sinagot ka na, ang next na gagawin mo ay ito. Ma'am, sir, pwede niyo po ba akong i-add sa group chat ng developer na yan na so and so? Bakit naman na nagpa-add ka sa group chat ng developer? Okay, ito po yon. Number one, ang reason ko kasi, pag hindi po first-hand information, malaki po ang tsansa na mali-mali po yan. Okay. Now, ito po, okay ha? Para makita nyo po. On the side, meron po tayo ditong tinatawag na BDM. Okay, ito po yan. In which nandun din po siya sa mga group chat. Okay. Ang BDM natin ay tutulong sa atin na magbigay ng mga basic information. Pero, wag din ninyo iasa lahat sa BDM. Kasi tao din yan na pwedeng magkamali. Okay. Now, ito yung always na sinasabi ko. Pag second-hand information, most likely, malaki ang tsansa na magkamali. Kasi second-hand eh. Di ba? Hand-me-down na information. Okay. Ito lang po yung basic ko ng logic. Kailan ba nagiging tama ang chismis? Naisip nyo ba? Kailan ba nagiging tama ang chismis? Kaya nga tinawag na chismis eh, kasi mali-mali eh. Di ba? Kaya nga nagkamali-mali ang chismis kasi hand-me-down. Ay, ganun din po yan sa information. Sa information natin, pag hand-me-down, pwedeng mabawasan, pwedeng madagdagan. Para sure and safe po tayo, ang gagawin po natin ay ito. Dahil nagpa-add ka sa developers group chat, this time, para makuha mo yung contact ng opisina ng developer para for more info at makakausap mo rin yung marketing officer. Okay? Para makakausap mo rin yung marketing officer. So in short guys, ito yung mangyayari. Nang nasa loob ka na ng team group chat, na-identify mo, nakuha mo na yung sagot sa gusto mo, na-add ka na ngayon sa sa developers group chat. Sa developers group chat. Now, ang objective mo dun sa developers group chat ay of course magtanong sa project,
Kasi doon sa developers group chat, nandun ang BDM at nandoon din po ang marketing officer ng developer mismo. So may sasagot. May magbibigay sa atin ng information. Tamang information. Kasi lahat naman pwedeng magbigay ng information. Pero ang tanong, tama ba yan? So ngayon, may tamang information. So in short, guys, nasa loob ka ng developers group chat, you can get all the information you want. Tapos, alam mo yung contact number ng opisina or yung marketing officer, pwede mong matawagan para doon sa mga update sa mga inventaryo at iba pa. Okay? So, more or less, nakuha mo na ngayon ang proseso, ang flow. Di ba? Ano yung flow? May prospect. Nagtanong ka kung ano yung gusto niya. Pumasok ka sa saan? Sa group chat. Kaninong group chat? Ng team ninyo. Nang nasagot ka, nagpa-add ka sa developers group chat. Nang nasa developers group chat ka na, ano nang mangyayari? Makakuha ka na ng information. Yun ang proseso. Sistema yan sistema. Okay. So, bago ho tayo magtapos kasi nakapag 1 hour na po tayo, ayaw ko kasing medyo mahaba para madali pong ma-digest. So, paunti-unti lang. Anyway, continuous learning naman tayo every Friday. Tapos mamayang gabi meron po tayo. Okay po. Ngayon, any questions? Tanong po tayo para ma-clear po natin. Baka may gusto kayong itanong, no? Para ma-guide po natin lahat, guys. No? Hindi man natin mabigyan ng kasagutan lahat ng mga ninais natin. Pero kahit paano ho, magkakaroon po tayo ng understanding doon sa mga gagawin po natin. Sige ho, may questions po ba? Bago tayo magra-wrap up for today's learning session. Yan, saan ba ito? Baka may question. Tanong ni Mary Ann, Sir, paano po ma-qualify ang prospect? Ayan, ito. Ito yung qualification ng prospect. Okay. Ito yung initial qualification, Mary Ann, ng prospect na mag-qualify ka. Okay. May dalawang bagay po para mag-qualify. Doon na po pagdating natin, pag-usapan natin yung loans. Okay. Kasi doon makikita na natin yung required salary. Okay. Okay, guys Okay, balik ko muna. Ay, sandali. Okay, balik muna ako dito. Uy, ba't gumagalaw to? Yan. Balikan ko muna yung question ni Mary Ann. Okay. Although yung question na ay hindi po cover dito sa topic natin. May dalawang bagay po kasi ang pag-qualify ng kliyente, kung kliyente ba talaga siya. Number 1, doon sa financial documents. Okay. Una yan. Yung financial document will dictate kung ang isang buyer ay may kapasidad na bumili. Ang pinaka-basic dyan, kung abroad ay kontrata. Kung locally employed ay income tax return, ITR. Yung payslip kasi ay secondary requirement po yan. Okay. Now, bawat project, bawat loan, meron po tayong tinatawag na, ay, sandali. Bakit ba ito? Nagumagalaw. Bawat project po, meron po tayong tinatawag na required salary para makapag-loan. Okay? So, iba-ibang project, iba-ibang salary requirement based sa loanable amount. Okay? So, para safe po dyan, magtanong ka lang, Mary Ann, kung magkano required salary ng project na yan at ang developer ay magbibigay po sila doon sa pre-qualification nila kung magkano yung required salary. Okay? So, ngayon, kung ang kliyente mo ay hindi umabot sa required salary, kailangan niya na magdagdag ng borrower. So, ang tawag po dyan ay co-borrower. So, pwedeng asawa niya, pwedeng anak niya kung may mga trabaho na. Para mag-comply
yung salary requirement para makapag-loan. Okay? So ibang topic to yung tinanong ni Marian Ampo eh. Wala dito sa topic natin dito today. But we will have another session on documents. Okay? We will have another session on documents. Okay? So, yun po yun. Then, yung other requirements ay yung basic documents. Valid ID, birth certificate, marriage contract. Okay. So may mga tao na qualified financially pero pagdating dito sa basic requirement ay hindi kayang mag-produce. Number one, lalo na po pag may problema sa marriage. Kasi lahat po ng loan, either pag-ibig or bank, pag mag-asawa, kailangan silang dalawa ang pipirma. So kung medyo nagkalabuan na ang mag-asawa, naghiwalay na, ayan, isa yan sa problema kasi kailangan talagang pumirma ni Mr. or ni Mrs. Okay? So, yun po, Marian, no? Although out of the topic natin yung question, pero babalikan din po natin yan, Marian, dun sa topic natin na documentation. Kasi may topic po tayo on documentations. Any more questions? Any more questions, guys? Dito muna sa proseso natin para mabigyan natin ng clear understanding yung proseso natin. Kasi importante din kasi na alam natin kung saan tayo pupunta. Kasi minsan if we are new to the business, hindi kasi natin alam kung saan tayo pupunta eh. Saan tayo magtanong, ano yung itatanong. So ngayon, kahit paano po, alam natin kung ano yung itatanong at ano yung saan yung pupuntahan para makakuha po tayo ng sagot dun sa mga tinatanong po natin. Okay. I think malinaw naman siguro, no? Okay. Baba ko muna tong screen. Okay. Kasi mga 9 minutes na lang before 11, no? Ayoko po kayong patagalin kasi alam ko po lunchtime. Ito, may tanong si Trish John Wayne. Paano po pag mag-direct approach? Ano po yung ibig sabihin ng direct approach, John? John Wayne, ano po yung ibig sabihin mo na direct approach? Kasi lahat ito direct approach naman to eh. Hello po. Sige John, ano yung ibig sabihin mo ng direct approach? Mag-direct approach po ng pag prospecting ba? Magda-direct approach ka. Paano po? Okay. Actually hindi ko kasi makuha yung point mo. Ano yung direct approach? Ano yung, for example po is kanang pwede pa magbisaya. Sige, Bisaya mo. Kanang mangita ka og answer ba kanang mangita ka og prospect then imo i-direct approach. Okay. Number 1, okay. Sa real estate, no? Sa real estate, dalawang bagay ang pwede mong gawin. Okay, meron po tayo ditong tinatawag na direct prospecting at yung passive prospecting. Okay. Yung direct prospecting dyan, siyempre kakilala mo. Kasi direct prospecting eh. Okay. So, pag direct, siyempre, tawagan mo, text mo, at tanungin mo. Pero in real estate kasi wala nang gumagamit dyan. Kasi hindi siya applicable. Hindi siya applicable pero hindi siya masyadong effective. Ang ginagawa ngayon is passive prospecting, in which yung passive prospecting, yan ay marketing. Okay, marketing po yan. Ibig sabihin ng marketing, you are supposed to be exposed. You are going to expose yourself, your project, to any channel. So ano po ba yung channel? Okay. Ang channel na pwede mong gamitin, una, yung social media channel. Ano ba yon? Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, marami pa. Or you are going to use a selling website. Ito yung Property 24, Carousel, Lamudi,
my property or that property, you can make an option with that. So those are selling website. Yun ang mag-generate sa atin ng prospect. Kasama na doon ang mga kakilala mo at pati hindi kakilala mo. Lahat ng social media interaction are now considered as a direct approach. Alam mo bakit? Because social media is a direct response platform. Ano yung ibig sabihin ng direct response platform? Magtanong siya, sumasagot ka. That is a direct approach. Siguro ang pagkakaintindi ko doon sa sinabi mong direct approach, ano ba yung background mo sa sales dyan? Ano ba yung sales background mo? Labo, kan networking, kan dati ba kung kan networker. Networker. Okay. Yeah. Ano bang ginagawa mo sa networking? Nag-prospect ka, of course. Yes, kapag hindi gumagana yung marketing, kanang attraction marketing is magda-direct approach ako. So ano yung ginagawa mo sa networking? Mag-answer kanang, for example, musod ko kanang mga group, close group, then mangita ko kanang tao nga qualify sa business, then ako i-direct approach. For example, didiretsuan ako kanang presenta sa business. Okay. To be honest with you, it's not effective. Even sa networking na ginawa mo, it's not effective. Na-observe mo ba? Yes, sir. Yes. Medyo if mag-direct approach is medyo kanang tawag kanay. Kay stranger mo sir din, medyo kuan ka dating ba kanang yes. Scammer dating. Correct. That's the reason why passive marketing is still the best because it tells stories. It tells stories. Okay. Now, ganito yung situation. Lahat ng learning points mo sa network marketing dyan, tama po yun. Mali lang ang platform. Mali lang ang platform na approach. Now, if you are there already in the social media, tell the story. Tell the story. Just stories. No, just stories. Because stories will help you captivate the audience and help you engage. Ang goal kasi ng marketing diyan is engagement. No? Ang role ng marketing is engagement. Either that is a direct selling, either that's a network marketing. Now for everybody that is not informed here, I am a network marketer. No, I own a big network marketing organization. Apart from what I have right now here in DPPI. Everything is always about, everything is always about stories. Stories talaga yan. If you cannot be able to present the stories, no one will really be attracted. So, my suggestion in the case of what you are doing right now in the real estate business, John, use the most common platform that everybody is using, the social media, and allow the people to contact you. Allow the people to contact you. Why? Because the cold market will now eventually become a warm market because they contacted you. So mas madali ang conversion. In fact, you can even use Facebook page boosting. Okay? May isang training po tayo sa FB boosting. Nasa loob po yun ng DPPI FB group natin na ginawa na training ni JP Veneracion. Okay? So, maganda pong training yon. No? You learn about Facebook boosting because Facebook boosting, it would really take your business to the next level. Hindi ka na magpakapagod. Hindi ka na magpakabagod. No? So, in short, mas magiging madali, magiging mabilis ang takbo ng negosyo pag gumamit po kayo ng Facebook boosting. Walang problema pag nag-post kayo sa groups. Post in the groups, but allow the person to interact with you in the groups. And that's the time that you're going to share your story or present your business in the case of John. No? So, but you don't present there chatting. No? Hindi, kahit sa real estate, hindi nyo kayang i-present ang project na magchat-chat lang kayo.
It's either you have to meet or either you call. It's either you have to meet or either you call. Okay? So, yun lang po yung... Are you from Cebu, Rajan? Yes po. I'm from Ah. Cebu. Sino yung nag-invite sa iyo sa real estate? Si Sir Adonis Si Bakayo. Sir nasa Talisay ka? Ano, sir? Sa Cebu po, sir. Cebu City. Sa Mambaling, oh. Nasa Mambaling. Are you you're not working? No. Oh. Yes, sir. So meaning you can do this full time? Maybe part-time, sir. Kay nag-networking ba go? Okay. If you don't mind, what network? Empowered. Okay. Consumerism. Again? Empowered consumerism. That's another term from AIM Global. Yes. Pinaganda lang. Pinaganda lang yung story. No? Anyway, my point here is this. I think you can do it full time. No, you can do it full time. No? Kasi ang category naman na full time is hindi naman yan sa oras eh. Ang full time is always a state of mind. You can have a full time na oras but with a part-time mentality. Part-time pa rin yan. But if you have a part-time oras but with a full-time attitude, full-time yan, no? Full-time yan. So meaning you're free to move, John. You're free to move. Sa karon, sir, is nag-adjust po ko, sir, kay medyo dagang ang project ba din nagbisugod ka ng maximize sa project. Actually, tama yung sinabi ni John. Sa sobrang dami ng project, you cannot sell them all. No? Sa sobrang dami ng project, you cannot sell them all. But based on the 13 years experience I have here, you've got to really find a project, a 2 or 3 project that you are going to concentrate at. Kasi imposible talaga na kaya mong ibenta lahat. To be honest, no? Imposible na kaya mong ibenta lahat. So the best way siguro dyan is you find a project nearer to your place and you concentrate on that. Kasi para ma-maximize mo yung time mo. John, can you give me your number? I'm interested to coach you personally kasi sayang yung mo eh. Sayang yung potential mo pag hindi ka mag-guide ng husto. Is it okay? Okay, sir. Can you type it there na lang para tayo mag-guide kita, no? Okay, sir. Thank you, sir. Ito kay Gloria, no? Sir, paano pag nasa abroad si agent, may client siya? Okay lang ba mag-assist si BDM? Yes. Yes, Gloria. You can ask or contact the BDM. You can chat them. They will be more than glad to facilitate your inquiry, no? So that's the reason that we have BDMs, no? That's the reason why we have BDMs, in order to help us out in our projects, no? In our inquiries. So yun po yung natin. Yun po yung isa sa marketing natin, marketing tool natin. So pwede lang, Glo, no? Okay. So yan dyan, I texted you my number. I'll call you later, no? But any more questions? Hi, sir. Good morning. Yes. Grabe ka. Bedroom voice. Sige. Bedroom ba? Good morning, ka sa guys, sa bedroom. tanan. Kuan, sir, Bob, balikan ko lang yung sa legality sa katong complicated na status sa yung mag-asawa na. Mag-asawa? Yung limbawa kung yung asawa is parang iniwanan na siya ng kaniyang husband po, tapos syempre unlegally separated. Tapos, di ba hindi naman yan money name kasi both naman sa kanila dapat if mag-acquire siya ng property. Yes. Pwede po ba sa sa anak niya na mag-18 na this year ipapangalan po kung sakali? Pwede yung sell as long kasi ang mangyayari diyan,
ang loan kasi, yun ang pinaka yun ang pinaka talaga, pinaka point eh. The reason why merong documents is dahil mag-apply ng loan. Ang challenge lang po dyan, it's because yung 18-year-old na anak niya, malamang wala pa po siyang financial capacity na maipakita. So yun ang magiging challenge. Pwede naman ilagay sa pangalan ng anak, yun lang kung babayaran niya ng buo, cash, kumbaga. So, How pag about loan, in-house, sir? kung in-house, pwede naman. May mga developer na papayag sa ganun na mga arrangements. So, pag in-house, malaki ang tsansa na pwede na sa pangalan na lang ng 18-year-old na anak, which is the legal age natin dito sa Pilipinas, at maggagawa lang ng parang undertaking kasi yan eh. Gagawa lang ng undertaking na si mama or si nanay or tatay ang magbabayad ng unit na to at ipapangalan lang sa anak ang yung titulo. Pwede yon, no, in the case of it, if it's in-house, as long as hindi lang po loan, magagawa ng paraan yan at all times. So in-house gyud ang makakuan. In-house talaga. In-house lang talaga yung option. O maliban lang kung makontakt niya si Mr. or si Mrs. si X at willing naman mag-execute ng perma. May mga gano'n naman na situation eh, na lalo na pag sinabi na para sa anak natin to, minsan may mga magka-consider na mga gano'n. Pero yung property, sir, spouses pa rin po yung nakapangalan, hindi po yung talagang sa asawa na lang, yung magbabayad. Hindi. Spouses talaga. Spouses talaga kasi ang ilalagay sa titulo, for example, ikaw yung principal borrower. Ilalagay kasi doon sa titulo, Maricel Songgahid married to Oliver Songgahid. Ganun kasi. Kung si Oliver naman ang mag-a-apply, ang mangyayari, Oliver Songgahid married to Maricel. So, ganun yung talaga ng pirma. So kailangan talaga yung pirma at mag-a-appear talaga yung titulo, ay yung pang-name sa titulo talaga. So at saka may habol pa sa ex, di ba? Kasi kasal sila eh. Kasal sila. Sa batas naman natin, pag legally married talaga, kahit ilang taon pa yan na hindi magkasama sa isang bahay, kasal pa rin yan. Unless mag-annulment talaga. Sige sir, salamat. Ang kaso, mas mahal magpa-annul eh. So, kaysa bumili ng bahay. So, yun na lang. Yun ang magiging challenges. No? So, pero marami tayong situation na ganun. So, kadalasan, dinadala na lang natin sa mga in-house. No? Doon na lang natin dinadala. So, bakit may prospect ka na ganun? Oo. Sayang din, no? Sayang. Tingnan na lang natin. Baka may mahanap. Pinausap ko pa yung developer, sir, kung pwede nga. Kung pwede ba sa kanila. Pwede sa kanila. Sige. Kung pwede ba. Sige, sir. Thank you. Yun na lang. Sige, thank you. Okay, sige. Okay. So, guys, 11 o'clock na. Alam ko po, magluluto pa po kayo ng mga lunch para sa mga anak niyo po. No? Ayaw ko po kayong patagalin na masyado. Ngayong hapon po, alas 4, meron po tayong another session. Maliban doon sa 2 p.m. na nasa Mandani Bay. So, I think may mga PKS din po. Anyway, makikita nyo naman yan sa mga group chat nyo. But mamayang hapon po, ang pag-uusapan po natin at 4 o'clock ay para doon sa hindi po nakakita ng Project Genesis, ay ipipresent ko po ang Project Genesis ngayong alas 4. At later tonight at 8 p.m., yung Tara na, it's TGIF na, yung leadership and management training po natin. Very important po yun, no? Yung leadership at management training natin. So guys, maraming salamat po. Pwede niyong balikan ang session na to, nasa YouTube channel po natin. And of course, you can share it also at the same time to your downlines na hindi po nakasali for today. Thank you and God bless you all. Bye-bye!